Install tayo ng power window. Kakabit tayo ng power window motor. Yan, ito na yung bago niya. Yan, Mitsubishi yung brand niya. Yan. Ito yung bago. Ito yung luma, Taiwan. Ito yung Taiwan. Yan, palitan natin ng Japan. Yan yung motor niya. Makina niya ay 4M51. So, Mitsubishi. Amazing. Tayo ng 10mm G's. Tornilyo. Ha? Natapos na natin pagkabit mechanism, power window. Yan, testing natin. Yan, gana na siya. Yan. Yan, taas. Yan, gumagana na siya. Lagay na lang natin yung takip. Pagganahin natin yung sa kabila. Kung gumagana ba yung dito niya. Ito yung sa kabila. Yan, gumagana na siya. Yan, gumagana na rin. Yan, gumagana na.
okay na yung power window niya. Bale, yung sira lang niya yung motor. Power window motor lang yung sira. Yun lang, nagpalit lang tayo ng power window motor. Tapos natin yung sa power window. Bali, nagkabit tayo ng mga LED lights. Ayan, yung mga LED niya. Ayan, subukan natin. Mga issues, ignition. Ayan. Ayan, ganda ng mga liwanag niya. Bago na LED. Ayan. Bali, 4 yung pinalitan natin na LED light.